Ibaba. Baba lang. Para pag tumama, ibaba. Ayun. Yan. Pa. Tama lang. Lagyan natin siya ng sili. Ba yung turo sa atin ng magtinda sa akin? Ang kasi gawa ni mama. Kunting ano lang. Yun nga, mas maganda talaga yung mga Ayan mo parang Jason, magandang gabi po. Ayan po, magluto tayo ng ulam. Ulam namin ng gabihan. hapunan. Ayan. Yung nakuha ko dun sa ano, binili ko dun sa Itangon Bula nung pag-swimming namin kagabi. Dilis, labas, sariwa. Yung iba, ukuyin ko, yung iba, gata na may toyo. Tawagin sa amin unon. Yung mga recipe sa unon, kamatis, sibuyas, luya, bawang, at saka may kamyas. Sa ukoy naman, alam na. Paminta lang naman yan sa itlog. Harina. Ang si Ami. Favorite ni Bebe yun eh. Paborito ni Hailey. Yung ulo naman, napakadali lang naman ito. Lalatagan ko siya ng dahon para di dumikit yung bilis. Di dumikit sa kaldero. Kamyas muna. Ilan. Kamyas. Ingatan. Pwede na yan? Yun eh, sibuyas. Okay. Ayan. Ayun. Oo. Okay na yun, madami na yun. Ano yung ano? Dadi pa ng isa lang. Pwede. Ayan lang. Dito. Pero ka naman ito, gadrita okay. Oh? Dito? Gadrita. Yan. Halo mo na yung kinilaw mo. Tanggalin na likuha? Kamatis. Tanggalin na likuha? Buto? Oo. Sali mo po. Tapos yung gata. May gata. Kasama yan. Luya. Bawang. Pero kailangan na ng ano, kasa ng ating kutsilyo. Ito nga, ito isa. Lumalamig. May tuyo tayong bukas. Sarap. Yan lang naman, tas tuyo. Tansyado lang na tuyo. Sa ano, parang kung baga sa kanila, style, ano, adobo sa gata. Adobo. Pero ang ano, tawag sa atin dyan, Unon. kasi ano, may suka o kaya kamyas. Liitan pa yung kamatis. Liitan pa. Okay na di. Tapos, Lagay ko na. yung gata naman, kaunti lang. Na bigat. Okay na ito, tadtadin pa. Alin? Huwag mo tagpalin. Yun yun. Apat. Parang may pang-upload tayo. Apat.
Hmm? Apat? Ito naman. Napakadaling lutuin lang naman yun. Ano na yung parang nagsaing. Yung seasoning. Magic. Luto niya. Luya? Hmm? Luya. Sorry. Ano yung manay mo? Gata. Right. Yan na. Fresh gata. So, halo-halo na dyan, oh. May kamatis, sibuyas, bawang, yung luya. Yan lang kasimple. Kanina, nagkilaw ako. Sabi ko kay Ami kung gusto niya. First time niya raw matitikman. Pero nagustuhan niya. Kinilaw ko. Ito nga, sinabay ko lang nga dito. May kunting natira. Sabay ko na lang siya dito. Gumawa ka ng sili. Sabi mo sa luto. Para kasi pag yung nagluto ng iba, ito, di natin mapapansin kaya sabay ko na lang. Yan. Salaan. Kilaw yan. Saraan. Inibabaw ko na lang. Ang sarap mag-ano. Yung uso ngayon na luto pag ano. Ano? Yung tinatawag nila binignit. Binignit ba yun? Yung ano. Dinat. Kan sa atin. Fresh gata. Sa atin, dinataan yun. Dinatan. Wow. May sabaw. Walang tiga. Uy, solid. Oh. Oh, solid yan. Kalating baso lang. Pwede pa nga itong i-ukoy eh. Alin? Ito. Yung... Sapan. Oh, I-ukoy yan. oh, ayos yan. Ayan na. Ito na. Salang ko na. Bilis lang kami na maluto eh. Ay, sili pa pala. May lagay ko lang. Wow. Siyempre, takpan. Hindi mo ubos yan. Nabot yan bukas sa amin. Yan ang magluluto bukas. Ito naman kasi uko, i-request ng aking unika iha. Ukoy. Ukoy naman. Ito naman. Uko. Dami. Parang dami naman. Parang sobra. Ganyan. Diyan. Ato na ako lang ito ah. Ito na lang. Buko sa ito. Ato ah. Ito na lang. Gusto ko ito na. Stainless sa ito ah. Bago. Dalawa siguro. May itlog. Harina. Parang kulang ng harina. Nalamang pag magluto. Kasi nakapagluto ka ng gusto mo, tipid pa. Baby, nak, tumingin ka dito. Kunin mo yung ano.
kutsara doon ng malaki. Tapos tumingin ka dito para... Sibuyas pa? Hindi na. Oo, sibuyas. Dapat maraming sibuyas. Bawang. Dapat marami yan. Kasi yun yung nagpapasarap yan. Yun ang garlic powder. Sige na, i-mix mo na na. Ang dami na. Yung ba ito? Ganda. Garlic powder. Okay na to. Dawag mo lakapino. Para matuto ka. Garlic powder. Malasa. Tapos sunugin yung gulo para di matira. Lagyan mo na ng egg. Ah? Ito? Yan lang yung mga simpleng luto. Sige. Baba mo, paminta. Kung yung gunting, ang i-ano mo. Bagunting. Ano? Maglalak ang gunting. Ibaba, baba lang para pag tumama, ibaba. Yan. Pa. Para malambot. Diyan, lagyan mo dyan. Lakas kasi. Paikot. Ha? Yan, sige. Binibigla lang ako. Baba, baba. Ay. Ay. Ay, yan. Isa pa. Yan, sumunod mo. Eh, dalawa lang. Dalawa lang. Hindi, mix. Halo, mix, mix. Tapos, sa sobrang, di ba? Sige, dali po. My bad. Ganito kasi hawak. Tapos, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Sinalagyan mo ng konting tubig. Okay na. Dahan lang yan. Naglalagay ko yung sibuyas mo. Huwag mo paikot-ikutin na. Ganyan mo. Ikaw lumapit. Baka ko yung ma-repeat yan. Magic, yung tama lang. Konti lang ang butas nito. Kasi lang. At konting bitchin. Simutin ko na to. Yung sa tulog na si Joshua. Tansya lang, tubig. Lalo. Lagyan mo lang ng spoon. Diba? Para matuto kasi. Gusto mo siyang turuan. Tapos sunod, tuturain kita magsaing. Rice cooker muna tayo. Ito nga, may rice cooker na. Kami nga yun, gatong pa. Yan lang naman kami naka-experience ng rice cooker. Gatong din kami. Tapos yung sinasaing pa namin yung isang ganita. Halos, 2 kilo, 3/4. Hindi, madudurog siya eh. Kaya mo. Balik ka rin. Tubig pa yun. At balikan
balikan natin yung unang niluluto natin. Wow! Ano siya? Kunti pa. Kunti naman. Ayan, din lang siya. Lagyan natin siya ng sili. Tutuusin, luto na siya. So, luto-lutuin ko masyado yung gata niya. Yung isda kasi kinikilaw natin. Hindi pa tuyo-tuyoin pa ng kunti. Bahagya. Pero yung lasa okay na. At dito naman tayo sa ukoy. Mainit na yung kawali. Para di dumikit, lagyan natin yung mantika. Ayan, ready na. Ganda ng texture. Ganyan. Tara. Ano pa lang, wait lang. Ayan. Para ma-mix ko yung mga... Luto na. At ito naman, okay na siya. Goods na goods na. Patayin na natin siya. Napakabango. Bango ng amoy. Tabi nung anak kasi pumunta dyan sa taas. Tinitinan niya yung moon. Ano? Kulay orange. Kulay orange yung moon? Yes. Tara ma. Luto tayo ma. Wait lang. Ito. Siyempre, magsasalang na tayo. Kapag nagluluto nito sa gilid lang muna, nilalagay ko. Sayang, wala na akong ginawang pipino. Suka ng pipino pala. Ay, sorry. Ganyan. Pakita mo ma. Yeah. Dinidikit ko muna yan sa sa akin naman na style. Ganyan na ba? Laga tayo ng ukol pag bakit sa iba? Diretso yan sa iba. Diretso. Ha? Ang lalagay mo ng iba dito. Ganyan na lang kasi. Ibababa naman siya. Ganyan turo sa akin ni mama kasi ito yung ibinuhay sa amin ng luto ng mga kanin. Tapos kami po na yung kadating mo.
Yan yung style mo. Tapos, habang nagpiprito yung iba, hindi dikit na naman yan. May mga pasunod. Habang naluluto yan, may kasunod. Bababa na lang at didikitan ko siya ulit. Teknik niya. Lagay tayo ulit. Yan sa wali. Para tuloy-tuloy yung luto. Kasi kung hindi mo pa siyang maluto, bagong magsalang, matagal yung proseso. May mga teknik. May iba nakita ko, salang, matagal. May kanya-kanya naman na style. Teknik ba? Sayang nga mo, wala na yung pipino ma. Pipino. Wala na yung ginawa kong pipino. Masarap sa usawan ito. Jiba. Jiba. Mga beshi. At balik ka rin. Kaya ako lang pala. Kasi ako yung nandito. Kasi na kaya yung ito. Sobrang laki kasi yung gawa ko. Pansarili lang naman eh. Para busog. Solve yung anak ko. Masan yung tungma? Diba? Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo ng pagluluto ng ukoy. Ito na yung naluto ko. Alam na, kami. Suka. Hindi na lang. Diba? Mas mabilis kasi pag ganyan. Laging may nakahanda na. Aawasin mo na lang siya. Mas may pasunod ka na luto. Hinaan ko yung apoy kasi. Habang may tinanggal ka, may ilalaglag ka. Ito pala, yung nauna. Mapit na. Ilalaglag mo na sa mga ilalaglag. Mapit na. Good. Patis mo nga ka, Bibi. Bibi? Hindi na yung kakain ng kanin. Ano pa oh? Magpapapak na yan. Test mo nga anak. Ha? Test mo. Ano? Yummy. Ha? Yummy. Yummy? Kaya yung niluto. Kaya yung binigay sa akin ng Luna. Ayan na. At ito na yung naluto ko. Last na. At sa amin, ugasan na yung haluan ng ukoy. At yung anak ko natatakam na. Pinapapag kanina. Sabi ko baka di na kumain ng kain. Una na raw siyang kumain. Una na raw siyang kumain.
Tatakam na siyang kumain. Pinapak ko. Pinagbabaklas na ng isa. Dami. Ganun ang mga teknik niyan. Idikit mo lang para tuloy-tuloy lang yung luto. Hindi ka mahirapan. Mga nakapaikot yan, madikit. Ibababa mo na lang siyang ibababa. Kung pagbagsak niya sa sa mantika, kumbaga dati na siyang kunting prito na lang kasi nainit na siya. Pag isa-isa kasi kada tanggal mo, tapos maglalapag ka, matagal yung proseso. Dapat Ano? yung halo? Dapat yung mixture hindi watery para dumikit siya. Pag malablag. Oo. Ayan dito. Yan, ito na. Yan lang muna yung vlog natin. Para may pang-alalay sa ating channel. At sana po panoorin niyo po yung mga vlog ko na wala sa Pabay Project. Malaking tulong po yun sa amin, mga YouTuber. Kasi ako pag wala sa Pabay Project, talagang nagpupursige ko na gumawa ng pang-upload. Kahit alam kong mahina yung views, ang importante, may upload ako. Maraming salamat sa sumusuporta sa aking channel. Kahit wala sa Pabay Project, maraming salamat po sa inyo. Bagsak na lang ng bagsak, ganyan lang. Sa ilalim, kunting luto na lang. Hindi naman ba yung turo sa atin ng magtinda sa atin? Ang kasi gawa ni mama. Kunting lang. Yun nga, mas maganda talaga yung natututo. Natututong mangupit ng ukoy. Bakit kaya pag ukoy? Baka di na makakain ng kanin. Yung kanin naman natin. Kaya nga eh. Ganyan lang siya. Bilis. Pwede nyo pong gayahin. Laglag lang siya ng laglag. Diba? Paldo. Daming nalutuan. Yung kilo, 100. Binili ko 2 kilo. Nakapag 100 yung kilo. 200 lang yon. Nakaluto ako ng kilaw. Natikman namin yung kilaw. At parang tutong ako Nakapag luto ako ng unon, nakapag-upoy. Ito ang masarap. Hindi ko ito ipapatalo sa upoy. Dito talaga ako. Tikman mo na. I-test mo. Yung sabon niya masarap. I-test mo. Sarap yan. Ayan po, at tapos na akong magluto at kain na muna kami. Si baby na una na. Tara nami. Ito na, ilang piraso to. Tatakam na rin ako. Yung ulam na, hindi naman maubos namin yung abot yan bukas. Pati ito. Abot to bukas. Tara. Papa kumain na at nagpatimpla ko kay amin ng juice. Ayan po, hanggang dito na lang muna ang vlog na to. At maraming salamat po sa suporta. Patuloy na panonood sa aking mga vlog. Thank you po. Mga sponsor, shout out po sa inyo. At sa mga anonymous sponsor, sa viewers, shout out. And bye-bye. Mwah.